ngayon, luluto tayo ng skamating ligaw. Turo ko sa inyo yung paano. First yan, painit na ako ng mantika. So, mainit na siya. Prito muna natin yung ating ligaw. Kailangan natin siya maluto. Ito nga pala yung mga ingredients natin. Bawang, sibuyas, luya, asin, dilaw powder, asukal na pula, suka, at yung ating pinapritong mantika. So, kailangan natin makaprito para ituro sa inyo pagkakasunod-sunod. Itong ilaw natin makakadali mga kamani. So, next natin, gigisa na natin yung mga ingredients natin para sa ating ligaw. So, naglalagay lang tayo ng mantika ulit. Sa pagigisa, ang inuuna ko dito, yung ating luya. Maraming luya, mas masarap to. Kalat lang natin para hindi siya katong-katong. Ganun natin siya maprito para mas makatas. Magbibiling natin. Tigil-tigil lang natin ng konti para umuli yung katas mo. Makatas. Ngayon po nakita nyo parang nag-brown siya o namimpis na siya. Hindi na natin ilagay ang ating sibuyas. Makawit tayo dito ng medium na sibuyas. Tapos lagyan na natin yung ating bawang. Kung saan napapansin nyo sa pagigisa, palagi kong hinuli yung bawang natin. Kasi pag mainit na yung mantika natin, mabilis yung masunog. Kaya ayun yung ginagawa ko. Kaya yung huli natin nilalagay. So habang hintay natin maluto yung ating mga ginigisa, gawin na natin yung ating sabaw. So ito yung ating sugar. Hina muna natin ng konti. Ayan. Higyan natin ng tubig. Ito yung ating asukal. Tunawin natin sa tubig. Ayan. So, pwede na rin natin isabay yung ating dilaw. Powder na dilaw dito. So, alagin na natin ha. Lang natin. So, ready na yung samong natin. Nakalig na natin sa ating frying pan. Kailan natin kumulo ng konti. Tapos, ang susunod natin, yung ating suka. Kailangan ng kunti lang ng suka natin. Hindi siya masyadong masin. Hindi lang natin kumulo ng ulo para hindi manilaw yung ating suka. So mga kanadi, yan, kulong-kulong na siya. Next step natin yan, ilalagay na natin yung ating isdang bikaw. Pakuluin lang natin siya ng mga ilang minuto bago natin siya timplahan ng ating asin. At yung suka niya talagang hindi na hilaw. Maganda yung ating pagkaluto. Kailangan mainip kayo sa paglalagay ng suka dahil pag hinalo mo yan, sa suka niya may hilaw na. Medyo maasim na kaalabasan yan. Kahit lang ilang minuto lang, pwede na natin lagyan ng asin. At least matikman na natin kung perfect na yung ating ginawa. Matikman na natin yung lasa. Kailangan lang natin matunaw yung ating asin. Siyempre, balik ka rin din natin yung ating isda. Para at least yung kabilang side naman niya mag-absorb ng sabaw. Lagi ko marami-rami naman tayo nakakain ko. So yan, pagka hindi na nangangamoy yung ating suka, hindi na naaamoy, pwede na natin siyang haluin. Haluin lang natin. At least mapabilis yung pagkatunaw ng ating nilagay na asin. Bango. So, tikman na natin. Sarap. Okay na. Ang sarap. Paparami na naman tayo ng kain ito. Sa mga kanari, mga mami, luto na yung ating skabetching bikaw. So, pwede tayo kumain ngayon. Tara, tignan natin.